Good day, Davao Portal followers. Sana pod ka manindot nga kahaponon para sa inyo ang tanan. Sa kasamtangan na ako diri karon sa sa SM Lanang Complex. Aron susihon, aron i-check ang mga development diri nga area. Unsa na ang mga progress sa mga gina-construct diri. And atong i-check no, atong tan-awon karon kung unsa na ang mga kasikas daring dapita. And una natong malantawan kining i-check kining sa may condominium project sa SM. I believe SMDI no ang developer ani. So mo na ni ang ilahang itsura diri no. Kung makita ninyo oh. Hapit na mahuman diri nga area. So mo na siya, mid-rise ra ni siya dire. Ang kining isa ka kuan dire, isa ka building dire sa left side. Mao na lang na ang murag kanang wala pay wall no. So atong subayon ni dito, ilibot nato ni ang Dakudaw Loop. Kini Dakudaw Loop ni siya nga ginatawag dire. Atong susihon, palibot and tanaw nato ang mga progress sa uban pang mga construction nga nagapalibot aning SM Lanang no. So padayon to sa pagbaktas diri mga higala. So I stand corrected no, SMDC di ay no ang pangalan sa developer ani. Of course kon gyapon na siya ang kanang isa sa mga companies under the SM group of companies no. So ang ilahang kining mid-rise dire sa makausap pa sa atong nakita is almost complete na no. Katong sa kilid na lang walay wall. Ang kiri naga siya painted na gani siya ang uban no. Lane Residences. So aside from kining mga residential na condominium, of course na dire ang kining ko ano hospital sa LPDH, ang Lanang Premier Doctors Hospital. Kini usap po ni siya kako ano vertical na project. So siguro moabot po nig mga 14 ka story no. Ang kining Lanang Premier Doctor Hospitals. So kini siya open na po ni siya no. Dugay na po ni siya na open. So isa sa akong mga ganahan diri nga area kining ilang gibutang na origami na design diri sa may rotonda. Diri sa may dapit sa Lanang Premier Doctors Hospital. So padayon to sa baktas mga higala. Lanang Premier Doctors Hospital. No, isa ni siya sa mga mga premier na hospitals dire. Asa kaya ang entrance ani? Murag sirado man. I think in the area is paingunan ni siya dito sa may Arcastillo no. Arcastillo na area. Lusot sa Arcastillo. So diri din nga area ang ilahang emergency.
For sure diri po ang ilang entrance, no. So I thought kuan pa siya, nag temporarily closed, but tama ko sa akong first nag-iingon kaganina, no, nga nag-ooperate na din siya nga hospital. So subon ako kining Lanang Premier Doctors Hospital mo ni siya ang usa ka premier no hospital diri, no. Karon mga higala na ako diri banda sa may at the back of SM Lanang Premier, no. Diri na siya sa Davao Park District area. And kung makita ninyo, as of September 24, muna na ang progress sa ilang gina-construct na mga residential unit, residential condominium, no. So again, usbo na ko muna ni ang progress sa ilang gina-construct na project sa Davao Park District. So makita ninyo kung ano gud po siya, no. Nakapurma na gud po ang whole structure sa ilang building. And of course, kung wala pa mo kabalo, napanailain nga mga building ay tukod sa likod, no, as part of Davao Park District na project. Mo ba ni siya itong mga One Lake Shore, and napa na siya sa likod mga higala. Makita nyo ang massive sa ilahang building nga gina-construct dire. Mo na ilang mga residential condominium. Dito sa far right, nakapintura na siya, no. So dugay-dugay na po wala nakabalik dire, and surprisingly nakita na gyud ako ang whole structure. And of course kana na makita niyo nga color blue na building, mo na siya ang ilahang financial tower, no. Ka na nga building nag-house of nagkalain-lain nga mga BPOs. I think mo na siya ang pinakauna nga nahuman na building. Tingan og adto dito sa may likod na area, no. Likod na area sa may ginatawag lang nga clock tower. And ang tao na to, di ba tamasita? Of course, this is a private property. So basig na mo sita sa tuwa, pero testingan nato, no. O ato dito kay murag na construct dito nga area. No. And then just in front of the Davao Finance building is na ay ginatawag na Davao Whiskey Park. And from the name itself, siguro mga mga ilim nun diri, no, diri nga area. Oh, na bagong kasuruyan na diri, oh. Imported from Scotland ng ilahang kuan. Di lang sure, no, kung kuan ba ni diri, open na ba ni diri. Nasa open setup na inumanan na yung mga billiard. Wala pa din eh, murag under construction pa ni, gina-develop pa nila. And rin na gina-construct diri, oh, kaya na mga crane. So na yung mga building kung itukod siguro diri jud. No entry.
Saan nga building dire? Ah, wala pala yun dire. Ah. Pero building yapon na itukod, no? Ah. Wala pasla ka balon sa itukod mga higala. Pero napoy basta na nakakuan diri nga mga T-crane bang sa Davao Finance Center na building. Wala na ta nila kus dito mga higala, no? Inairo. Kasi mapakantag iro. So at least naibawaan na ito nga na mga bagong ang ipangtukod ng mga building dire, no? Sa likod lang sa may Davao Finance Center, no? Ay tukod dito. Yeah. So atong hibaon mga higala kung saang itukod ya, no? Pangitaan na to kuan diha nga makapangutan na tapuhon. So at least, no, nakita na to ang progress diri nga area. So hapit na to mahaman og libot ang kining more than halfway na ta mga higala sa ato ang buhat na walking tour diri sa may Takodo Loop. And atong gi-check again ang mga progress diri. Particularly kini mga gipang buhat na mga project dire, no? So and of course before I forget, makita po nato dito sa Francia area sa SM Lanang itong sa kilid sa may Toyota na area. Dito itukod ang Destin Residences kung asa na ay another mid-rise or more or less siguro mga 20 story na condominium ang ito ko dito, which is ang ginatawag na nga Destin. So mo na siya so far ang atong mga nakita nga progress dire sa may Dakudaw Loop or kining dire sa may palibutan ng SM Lanang, no, mga higala. So mo lang sana ang atong update karon. Maayong hapon kaninyong tanan.